Okay, in this episode, hello, welcome back sa akong podcast. Mangilabot ta, this is Phil Andrew. Okay, paningot bang ko my goodness. Anyway, so this story, ato na punta sa relationship advice. Oh, kabalo kong ganahan mo, ani. Whatever. Sige. Kanang, ikan na siya sa relationship advice. This was posted 6 days ago. So last week. And this is from available-bridge 4200. Hello, I'm using your story here in my podcast. If Bisaya ka, good. If Tagalog ka, try your hardest. Kay magbisaya ko. Okay, ang tag ani diri kay romantic. Oh, sorry guys, kay katol akong likod. Sorry. Katol laging ga audio diha. Adto lang ta lagi mo na ako para makita mo sa akong nawong. Gwapo ra ba kay ni? Agtang girl. Anyway. Sige. Ang title ani kay I have been dating this guy na hindi ako nililibre and walang binibigay sa akin na gifts or anything. Ano ko di katawa? I don't know why. Sige, ang kuandere, ang nadere kay ang ga-post kay 26 years old nga female, ag iyang boyfriend kay 28. Okay, 2 years lang gap. Again, I have been dating this guy na hindi ako nililibre and walang binibigay sa akin na gifts or anything. This is very interesting. Okay, and the story goes, we've been dating for 4 months already. Nung una, he said na ilibre daw niya ako. Personally, ayokong nagpapalibre, so I insist na ako magbayad ng part ko. Then for the next dates, di na siya nag-offer. I'm okay with it kasi hindi naman kami magjowa and dating pa lang. Plus, I don't really believe in quote-unquote dapat lalaki magbayad. Kasi I have enough to spend anyway. But most of my friends na in a relationship insist na dapat may dates na he offers man lang kasi naniligaw siya. It means daw na hindi ako masyado gusto ng guy if ganun. Kasi if gusto niya, he'll save up and treat me even once in a while. It means daw na I'm not worthy enough to be treated. What? Wait. Okay, mabalik ko kay Marag. No, that's not true. Okay, padayon sa ta. Should I still let a guy pursue me this way? He also never gives me anything and just randomly asks me out to eat dinner. Not materialistic, pero kahit a simple kind gesture to make me feel special would have made a difference. If I shouldn't, how can I tell him this without sounding like a bitch? Then gets ko naman partly ang friends ko, but feeling ko if I bring this up, magmumukha lang akong pera or materialistic or shallow. Then ay additional context dire. Even if di siya nanlilibre, which gets ko naman, I set sa start, yup. He also does not give me any gift or even small treats na suitors usually give. Like dumaan Valentine's, wala siyang binigay sa akin. And we've gone out 3 times already nung time na yon. End of story. Okay, I can already imagine different opinions about this. And nga naman kung naging English, Jong Arteha. Okay, from the start monggod, ningon manggug ka nga, di-refuse manggug ka. Now, ako lang ning opinion ha, since this is my podcast, this is my opinion, just listen. If na my opinion, comment down below sa YouTube. And then if sa Spotify mo na minaw din, answer mo sa akong Q&A diya sa ilalim sa episode. Kay para manggod na ko, kanipod laging nagkagulang na pudta, no? I mean, nagka-mature na pudta. Para nako, di gid siya mo matter if, kay kung kwarta-kwarta lang ang basihan, then that's a very, very bad start. The fact nga ni offer ang imuhang ka-date na manglibre, ma-invalid na dahil itong giingon si mga friends nga, saan yung giingon nila dire? Nga, choto, it means daw na hindi ako masyado gusto ng guy. No! Kaya, given, tanang guys, or dili lang manggani guys, tanang tao nga gusto makipag-date, if nagis la i-pursue nga tao, automatic naman guna nga magpasikat ka, diba? Like, mga libre ka, like, sige, ako raani, ako'y bahala, whatever. And, kuhan di ay, nagkaliso na di kasi mong kwarta, pero kanang ganahan magod ka magpasikat kaya nang uyab magod ka. Now, it would have been a different story, and I would understand sa imuhang mga questions today if wala gyud effort at all si guy nga, wala gyud siya ni attempt nga sige ako'y manglibre. The fact nga ni offer siya and then you refused, then
sa guy siguro nga perspective, pag ingon nimo nga, pag refuse na nimo nga dili ka magpalibre, probably sa iyang part nga, okay, maybe she's a kind of girl nga, dili ganahan jud magpalibre kay, as you said sa imong story diri, ingon makadiri di ba nga, plus I don't really believe in dapat lalaki magbayad kasi I have enough to spend anyway. So ngano man nga mabother man ka nga wala siya ihatag di mo nga gift, nga dili siya mang libre, nga ni-offer naman siya. Now, here, muna ma-imagine na nako ang mga opinions nga, kuan man good, nanguyab man gud ka, lagi. Pero ni-refuse na man gud ka. So, if you really like this guy, then this shouldn't bother you at all. If mo focus ka sa personality, malingaw ka nga magkuan, malingaw ka nga magkuyog mo, nga nagud siya yung mga aspects or mga like assets nga makita, mga green flags ba kumbaga, then diha ka mag-focus nga kuan, malingaw ka, ganahan ka niya, naibog ka niya, ngayan ba siya, whatever, unsa ba na mga standard nga na-meet niya. Kay eventually 4 months pa manggod pod mo, ayaw dayog decide tungod lang sa materialistic bagay. Kay pag ingon nimo diri nga gets ko naman partly ang friends ko, but feeling ko if I bring this up, magmumukha lang akong pera o materialistic or shallow. Kay, kung imo na siyang i-bring up, nga murag, nalain kung dili lagi ka tighatag lagi o kung dili lagi ka manglibre kay, muana, syempre, ang akong ma-imagine nga response sa imuhang ka-date, muana siya nga, abi ba na ako, dili ka ganang palibre niya, karon you're taking that against me, nga ikaw man mismo niingon, nga dili ka magpalibre, and now you're telling me nga, it's my fault, nga dili ko manglibre. Gets ninyo? And eventually, along the way, I'm pretty sure sa inyong pagkadugay yung mag-date, if mag-decide man ganit mo mga mag-relationship mo, I'm pretty sure nga maabot po ng panahon nga mga libre siya. Kay, in the first place, ni-offer siya nimo during your first date. Right? So, dili gina siya nga mahitabo nga dili na mo sulod sa iyang mind. Siyempre, dating pa man pod mo. So, ang imo na lang huna-unahon, probably ang nasa mind sa imong ka-date kay comfortable siya enough sa imo kay, uy, ayos to ha, char. Ew, kung Tagalog. Pero kani siya kay, dili siya kaayo materialistic or wala kay siya ga-focus ana sa mga material things or palibre ba siya kay, meaning, mas nag-focus sa being together, spending time together, getting to know each other. Pero, I understand po, kasi syempre, di naman po kung magpaka-plastic nga, okay, yes, you're right nga, every once in a while, mas lami mo po ng nice, simple, kind gesture. Ako, di man po kaya ko na namang mag-joke na mga Valentine's nga, wala mo hatag na ko, pero honestly, I don't really care. If mo hatag ka, good. If not, then I appreciate nga, mo appreciate na lang ko na mag-spend time together. Like I said, maabot rin na nga time if serious relationship na mo. Now, since you're dating pa man, and if you really like this guy for who he is, not for sa mga gifts nga ipanghatag, then go with that guy and then continue getting to know him and, spending time with him. But if you will let this kanang uncertainty just because wala ka gilibrihan or wala siya manghatag nimo gift, if mo ni siya ang imuhang i-focus sa inyong dating scene or dating stage, then I'm afraid nga murag ma-miss na nun nimo ang one chance nga bason the egg, this is the guy for you. And just because naka-focus ka na minaw kasi mga friends nga, dili wala na siya ganahin nimo kay dili siya manglibre. Sometimes you have to, sometimes at the end of the day, you have to listen to yourself. Kung unsa may mong ganahan, do you like this guy? Despite the lack of gifts and the lack of effort sa panglibre, then go. Then along the way, if mag-decide mo nga kanang mag-relationship na mo and then kanang relationship committed relationship, give and take man jud na siya, no, in all aspects, love, money, time, everything, diba? If dili na siya mahitabo, including money, nga walay ikaw ray give and give and give and wala kay take and take and take, then that's the time nga imo i-bring up sa iyaha nga, hey, I just met you, and murag, murag lahi na lagi ni, wala na lagi kay effort kana. But since you're dating pa man, go with the flow. Keep that in mind. If it still bothers you that much nga dugay mo nag-date, then it's time for you to open it up. But for now, enjoy the moment. Kaya man dagani mo spend og mga pagkaon on your own.
And don't focus on those material things. Kay those are shallow. Yes, you're right. Those are shallow reasons. Yes, makapakilig siya. Yes, kuan siya nga, ganan siya nako, but ayaw na siya gimuag ayaw himuang material things or ang gifts. Dili siya mahimong basihanan sa value, di ba? Dili na siya mahimong dapat nga gi-value ko niya kay gitagan ko niya gift. No. For me lang, in my opinion. Okay? So, I think, like I said, ayaw lang jud kaayo paminaw sa imong mga, kay, syempre, ang mga friends, lahi-lahi magud mga opinion, no? But, maminaw kasi imong self. Nga, unsa man, what, ganahan jud ko niya, then, go ahead. Ayaw ka bother anang mga gifts. Right? Sakto ba ko? Am I right? Or am I left? Okay, nanghilabot ako. Okay, bye!